Tinukoy ng mga pulis si dating Presidential Security Group Commander Brigadier General Jesus Durante bilang mastermind sa pagpatay sa modelo at businesswoman na si Yvonne Chua Plaza noong Desyembre sa Davao City. Lumalabas sa investigasyon na inutusan ni Durante ang kanyang deputy sa Army para ipapatay si Plaza. Nasa frontline ng balitang yan si Jem Abansenya. Matapos ang halos isang buwang investigasyon sa pagpatay sa modelo at businesswoman na si Yvonne Chua Plaza, inilabas na ng PNP Region 11 ang kanilang mga natuklasan. Ang lumabas sa kanilang investigasyon, si dating commander ng Presidential Security Group na si Brigadier General Jesus Durante III ang mastermind sa pagpatay kay Plaza. Sabi ng Special Investigation Task Group, maituturing na crime of passion ang nangyari. We have affidavit of our witness saying that the victim has a very sensitive information against General Durante. And she used it to blackmail the respondent. Sa inilabas na diagram ng SITG, nakita mula sa laptop ng biktima ang contacts, mga email at intimate photos na ipinadala kay Durante. Tinukoy rin ng SITG ang isang dating Facebook post ni Plaza. Sa dating online post ng modelo, makikita ang kanyang muka at katawan na puno ng pasa. Ang kanyang caption, "Jess Durante did this to me." Ayon pa sa diagram, inutusan ni Durante ang kanyang Deputy Brigade Commander na si Michael Licciayo para ipapatay si Plaza. Si Licciayo naman daw ang bumuo ng strike team para patayin si Chua. Team leader si Sergeant Gilbert Plaza. Driver ng motor si Corporal Adrian Cachero. Striker ang isang Noel Hapitan. At gunman si Sergeant Delphine Sialsa. Kasama rin sa team ang ilang inassign sa surveillance. Ang gunman na si Sialsa, sinabi sa kanyang extrajudicial affidavit na si Durante ang mastermind. Sinampahan na ng murder ang mga suspect na natukoy sa diagram, kasama na si Durante. As we evaluate this to extrajudicial profession, nag-interlock sila. So I think we have a very strong case against the mastermind. December 28 nang barili ng malapitan sa harap ng kanyang bahay si Plaza. Matapos ang pagpatay, tinangay rin ng gunman na si Sialsa at rider na si Cachero ang bag, ID at credit card ni Plaza. Ang mga ito, pinasunog daw ni Licciayo. Inutusan din daw si Hapitan na karnihin at palitan ng pintura ang motorsiklong ginamit sa operasyon. Sabay ng pagsuko ng mga sundalong kasama sa strike team sa kanilang mga superior sa Army, nakuha rin ang mga baril na ginamit sa pagpatay. Sinubukan namin kunin ang panig ni Durante kaugnay rito, ngunit wala pa siyang sagot hanggang ngayon. Pero ayon sa Philippine Army, relieved na sa pwesto si Durante para bigyang daan ang patas na investigasyon. Hindi rin daw service-related ang pagpatay kay Plaza. Nirelieved na rin si Licciayo. As to really believe General Durante as well as Colonel Licciayo, purposely for them not to influence the conduct of investigation or use position. Nagbabalita mula sa frontline, Jem Abansenya, News 5.